What's up mga kalodi? At yun na nga no mga kalodi. Update lang pala mga kalodi. And good morning, good afternoon, and good evening kung anong oras nyo to napapanood. So yun lang mga kalodi. Update lang tungkol sa akin dito sa Taiwan. Alam nyo naman mga kalodi na medyo serious ngayon yung ano, yung COVID, yung Omicron virus. So dito sa Taiwan, gusto ko lang i-share sa inyo na about sa Omicron, medyo ano ngayon talaga dito. Medyo serious yung situation and talagang napakahigpit ngayon dito sa Taiwan. Especially ngayon, 'di ba, weekends, wala tayong pasok, walang trabaho. So 'yun, siguro masasabi ko na ano, sadyang ano lang talaga, nag-iingat lang din sila para sa safety ng bawat isa. Sa lalo-lalo na sa mga migrant workers, sa mga Pilipino, sa mga locals, 'yun ganun. So 'yun lang. Kailangan nila na ano, ipatupad talaga yung pinaka-rule na makapagbigay ng kaligtasan sa mga tao, sa mga Pilipino na nandito sa Taiwan. So, wala namang problema dun. Napakaganda ng policy talaga ng Taiwan. Kaya, check yun para sa akin. So, yun, nandito nga pala ako mga kalodi sa ano, laundry shop. Naglalaba kasi ako ngayon. Papakita ko sa inyo. So, ito. Naglaba kasi ako sa labas. Ayan, nagpapahikot ako ng mga labahing ko. So kaya kung mapapansin nyo, nandito ako ngayon sa ano, outside. Wala ako sa loob ng bahay. Pero ano naman, syempre, ginagawa ko naman lahat para maging safe ako. At syempre, malayo sa mga ano, sa mga tao. Syempre, kailangan ng social distancing. Eh dito naman sa ano, dito naman sa laundry shop, wala naman tao, ako lang mag-isa. So, okay lang dahil safe naman kung ganun. Syempre, doble ingat pa rin. Ginawa ko lang din pati itong video na to para i-update ko kayo. Kasi syempre, di ba napapansin nyo siguro, madalang yung pag-upload ko ng mga NBA cards. Ayun, mga contents natin ng NBA cards. Pero babalik tayo doon syempre. At marami lang talaga ako ngayong ginagawa. Busy sa trabaho. Kaya yung pagte-tape or pagbibideo ng pag-unpack ng mga NBA cards, boxes, yun yung box break na ginagawa ko. Hindi ko magawa ngayon. Pero watch out mga kalodi kasi gagawa pa rin tayo ng mga ganong video. Alam niyo mga kalodi, para sa akin, nakakamiss lang talaga yung ano. Pag maiisip mo yung situation dati, no, nung wala pa si COVID, talagang nakakamiss yung mga ganong pagkakataon, lalong-lalo na sa mga OFW. Kasi, alam mo yun, napakaluwag ng paligid, walang mga pinagbabawal, hindi sobrang higpit ng mga restriction, di ba? Parang, kung ikaw, marirealize mo yung bagay na yun, napaka-laking luwag nun sa mga ano, sa mga tao. Siyempre sa buong mundo. Pero dahil nga nung nagkaroon ng COVID, parang ang daming bagay na ano, ang daming bagay na parang iseset aside mo munang gawin. Yung mga ginagawa dati na hindi mo pwedeng gawin ngayon. Kasi nga, siyempre, delikado. Yun lang, nakakamiss lang. Kung may imagine mo lang yung dati, kukumpara mo ngayon, talagang ang laki ng pinagbago. Pero yan, nandyan na yan, di ba? Alam naman natin na matatapos din yung COVID. Matatapos din yan. At alam ko babalik din sa normal ang lahat. Kailangan lang natin ngayon ng iba yung pag-iingat. At saka syempre gawin natin, sundin natin yung mga rules na pinapatupad. Especially kung mga kagaya natin, mga nasa abroad tayo. Wala tayo sa Pinas. Hindi natin hawak yung mga desisyon. Pero syempre tayo pa rin yung gagawa ng mga way para maging ligtas tayo. So yun lang. Parang ano ko lang, yung realization lang, di ba? Ang sarap lang isipin yung ganung bagay. So yun lang, nag-share lang ako ng ganun. So ito mga kalodi, 20 minutes na lang, matatapos na yung nilalaban ko. Wala lang, sineshare ko lang sa inyo ngayon yung ginagawa ko. Kasi syempre di ba, hindi nga ako nakakapag-update sa inyo tungkol sa mga videos na ginagawa ko related sa mga NBA cards. So ito, naisipan ko lang na mag-vlog dito sa laundry shop. So after ko nga pala maglaba,
Di ba, na-spin na dyan. Magdra-dryer naman ako. Dito. Ayan. So, dyan ko idra-dryer. After dito sa wash, rinse, spin function nitong front load na gamit ko ngayon. So, yun lang mga kalodi, no. In-update ko lang kayo kasi syempre busy lang talaga ako sa work at syempre sa mga ginagawa ko sa bahay. And ang hirap din kasing ang hirap ding i-manage. Pero kayang-kaya ko naman. Kaya lang, syempre kailangan ko rin kayong i-update tungkol sa mga ginagawa ko dito, sa mga happenings dito sa Taiwan. And yun, nag-share lang din ako sa inyo para syempre, di ba, may upload din ako na video tungkol sa akin dito kung ano yung ginagawa ko. So yun lang mga kalodi, dito ko natatapusin yung video. Basta ang masasabi ko lang talaga, stay safe. So yun, hindi naman din ako lumalabas ng bahay kung hindi importante yung gagawin ko. Syempre, kailangan din natin mag-ingat. Triple ingat, hindi lang doble. Dahil syempre, alam naman natin, yung sitwasyon ngayon hindi ganun ka gaan or hindi ganun ka safe. Kaya yun lang masasabi ko lang sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. And thank you so much pa din sa mga solid kalodi na laging nanonood, nagsusubaybay, nagpleplay ng mga video na ina-upload ko sa YouTube. Lalong-lalo na dun sa mga NBA card contents ko. Yan, salamat sa inyong lahat mga solid kalodi. And yun lang, dito ko natatapusin tong video na to. Maraming salamat pala sa panonood nyo. And God bless sa inyong lahat. Maraming salamat palagi sa suporta nyo. And yun, ingat lang palagi mga kalodi, mga karaos din tayo. And oo nga pala, tungkol sa pagbabakasyon, yun, sa ating mga OFW na nasa iba-ibang panig ng bansa. Ayun, mag-pray lang tayo palagi. At mararanasan din ulit natin makauwi sa Pinas, makapag-bakasyon. Magagawa rin natin yan sa tamang panahon. At ipag-pray natin na mawala na si COVID para makapag-bakasyon na tayo. Kasi syempre, di ba, matagal na rin tayo mga hindi nakakauwi sa pamilya natin sa Pinas. Nakakamiss din naman yung ganun, di ba? Kailangan din natin ng mga ganong bagay para makapag-unwind tayo sa mga ganitong klase ng sitwasyon. So yun lang, maraming salamat. And don't forget to like, comment kayo mga kalodi kung ano yung thoughts nyo about sa sitwasyon ngayon. Yan, babasahin ko yan at syempre re-replyan natin yung mga yan. Maraming salamat. Tsaka syempre mag-subscribe na kayo ha. Yan ang YouTube channel ko sa mga hindi pa nakapag-subscribe. So yun lang, bye-bye. See you on my next vlog.